Good morning! Good morning guys! Welcome to my vlog! Welcome to my YouTube channel! Oh, watch you guys. Ito yung buhay ko dito. Araw-araw at ginagawa ko guys. Panoorin nyo guys ha. So, excited na ako guys. Excited na ako dito ang aming kusina. Okay? Ito ang aming kusina. Malaking. Ayan, napagpulo ako ng mainit na tubig kasi gagawa ako ng gawa ng aking madam. Kukuha ko ng itlog. Lulutuin ang pang-umaga niya. Ayan. Magkalat. Ilagay ko pa yan. At syempre, maglulabas ko lulutuin ko. Manok. Buksan ko kasi iba sa tubig kasi frozen. Yan. Salata sila. Yan yung mga purot ng madam ko. Yan. Maglalagay pala ako ng olive oil. Asin. Siya magagawa niya. Magtitikulit tayo guys ng chocolate. Wala naman ito mga dito. Kakain tayo. No, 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 no. Wow. Ang sarap. Ang sarap guys. Ito kaya masarap kaya.
Wow.